Today is February 4, 2022, Friday. Nandito po tayo ngayon sa Pineapple Resort, Barangay Kalasgasan, Daet, Camarines Norte. Yan. Yan yung mga cottage nila. Nako, tinumba ng aso yung basurahan. Yan yung padulasan. Ako lang mag-isa dito sa resort ngayon. 2,750 pesos per night. Yung kwarto kasi good for 2 persons. Ayan, ganda. Okay. Laki ng swimming pool. Walang katao-tao. Diyan ang bagsak ng anong tawag dito? Padulasan. Ayun ay meron pa silang parang maliit na tulay na may gazebo. Ganda. Ayun. Wala talagang katao-tao. Yan yung pinaka parang ano nila, events hall, events place. For wedding, reunion, baptismal. Yan. Okay. Ngayon, two minutes na, haba na. Tawid lang tayo dito sa tulay. Ganda eh. Oh, ano yun? May narinig ako dun ah. Yan yung itsura ng padulasan. Akit ko dun sa taas. Dito ang bagsak. Mga cottage. Dati punong-puno ito eh. Napakadaming tao. Ngayon, ito na. Diyan kami nagsuswimming ni Buji noon. Saka ni Aileen. Yung yaya ni Buji. Sasama ko yung mga bata dito. Kasi solo yung buong lugar eh. Para mo na rin inarkilahan yung isang buong resort. Okay? Turtle. Palm trees. Yan yung padulasan. Yan yung tulay.